Brand new street and brand new me. Side by friends I need. Don't you tell me that you're in town, I already know. Couple days ago. Hey, now that our names are written in stone, let's be honest, sounds like home. Still I'm here alone and I'm calling your phone. I wish I could wipe my own memory out. I wish I could dream about somebody else. I wish I could talk when the silence so loud. I wish, oh I wish I could wipe my own memory out. I wish I could do something that will make sense. I wish I would know what you're thinking about. I wish I could wipe my own memory out. Hello mga kapigi, welcome back again here sa ating channel. Ito pa rin ang iyong host, si Miss Piggy Farm Channel. Welcome back again sa ating Piggery Business 2022. Kumusta na po tayong lahat mga kapigi? Hi po sa inyong lahat. Now may update po tayo sa ating patterners mga kapigi or ang ating mga bagong piglets. Yun mga kapigi, 18 days na po sa pagwalay po ng kanilang inahin. Ibig sabihin, nasa 50 days na po sila sa papanganak po ng ating mga sow. Now sila po ay 46 piglets mga kapigi. Ito po ang ating mga target by October kasi nasa 46 piglets po sila mga kapigi. At baka nagtaka po kayo mga kapigi, may mga marking po sila. Bakit po? Kasi 2 times na po tayo or nagbigay po tayo ng kanilang deworming today. Bakit po? Kasi nag-change feeding na po tayo ng kanilang starter mga kapigi, no? Napaka-importante niya, bago po tayo mag-change feeding ay lagyan po natin sila ng injectable or mga deworming po natin para mas malakas at mas energetic sila kumain mga kapigi. Yung mga kapigi, napaka-excited ang ating batch October kasi 46 target po natin sila. Sana makasurvive po sila. Yun muna ang aking update mga kapigi, no? Ito pa rin ang yung host, si Miss Piggy Farm Channel, ang nagsasabing simple life is a God life. See you po in the next vlog. Love, love, love!